Good morning mga kabahay and welcome back po dito sa aking YouTube channel. By the way, ako nga pala si Chad sang isang real estate broker at nanonood po kayo ngayon ng aking house tour for Louisa Single Attached Unit. Simulan na po natin. Okay, yan po sa harapan natin si Louisa Single Attached. So, andito po tayo ngayon sa Manors at Golden Horizon dito sa may General Trias, Cavite. Ang minimum lot area po ni Louisa is 96 and a floor area of 92. 3 bedrooms, 2 toilet and bath. Okay. So, yung 96 square meter, pakita ko lang po sa inyo kung gano'ng kalaki. No? Mula po dito sa poste na to, derecho hanggang dun sa kanyang firewall. Okay? Mula dun sa pader niya hanggang dito po sa sidewalk, 4.3 meters po ang kanyang setback. Dito naman sa kanyang side, 2.3 meters naman po ang kanyang setback. So ito yung pinaka car garage niya. Okay, and then meron siyang balcony. Later po, papasukin naman natin yung kanyang dress up unit. So yan pa yung isang yan. So panoorin nyo lang po ang video na to. So ikutan muna po natin yung property. So dito sa side, meron siyang sliding door from kitchen or dining area papunta dito sa kanyang lanay. And then dito sa kanyang likuran, meron pa po kayong 2 meter na setback. So ganyan na po yan kalaki mula dito sa pader niya hanggang dito po sa mga halaman na yan or bakod na yan. Okay, so pwede mo yung gamitin para mag maglagay ka ng dirty kitchen or service area o kaya naman laundry area. By the way, available nga pala ang ang uh, mga unit dito sa Golden Horizon for bank and pag-ibig financing. Okay. So, complete turnover na po ito. Kaya po lahat na makikita nyo po dito sa bahay na to or sa loob ng bahay na to, yun na po yung ita turn over sa inyo. Okay. So, pintuan. Steel door po ito. Actual turnover. So, yan na rin po. So, naka-tiles. So, yan po yung living area niya. So, dito tayo sa... Okay, so, yan po. Makita niya kung gano'ng kalawak yung Cecilia. Okay. Yung kanyang ceiling. Yung ceiling niya, yun po yung pinaka-slab. Pero pwede mo siyang lagyan ng design. So, it's up to you. Pero yung ceiling niya, para sa akin, mataas naman po. Yung tiles niya, Uh, maganda yung ginamit ilang tiles dito, makintab, malalaki, and may mga design na rin po. So, hindi naman po siya. So, maganda na rin po siya. So, diretso po tayo dito naman sa dining area. So, yan po yung dining area. And then, merong sliding door. May maya po makikita nyo kung anong itsura ng Louisa kapag may mga gamit na. So, ayan po. Ito naman yung kanyang kitchen area. So, meron space dito for refrigerator. And dito naman, meron space for gas range. So, next po, pasukin natin itong toilet and bath dito po sa ground floor. So, ayan po. Actual turnover. Okay. Yung tiles niya po, hindi pa siya floor to ceiling. Pero, maganda na rin naman, mapuntingnan. I think ganyan talaga yung design niya. Pintuan niya po. Uh, wait lang, tingnan ko lang po. Kahoy po siya. And then, uh, ito naman yung pintuan from service area. Papunta po dito sa kitchen. Bakal din. Ito po, bakal din po ito. So, akit po tayo sa handrails niya So ito po yung handrails niya tingnan niyo po So gumagalaw siya pero hindi siya yung talagang uh, magalaw na magalaw Okay na rin naman po yung pagkatigas ng kanyang handrails Sa hagda naman ay ayun lang hindi siya masyadong solid parang may laman po siya sa loob and then 3/4 uh, po na plywood ang ginamit Pero yung lapad ng hagdan Uh, sa akin po, malapad na po siya, maluwag, hindi po siya masikip. So, pakita ko lang din po sa inyo itong balangkas uh, o yung parang pinaka-support ng hagdan. So, para matigas din po. Okay, so next naman, akit naman tayo din sa second floor. Mapapansin po ninyo na naka-vinyl planks na po siya. So, three bedrooms. Pero punta muna po tayo dito sa kanyang Toilet and bath. So, so toilet and bath po, so yan. Pansin po ninyo. Okay, so maluwag. Puksan po natin ang ilaw. Okay, may ilaw pala, no? Maluwag. And then, uh, mahaba, saktong-sakto lang po siya. Then meron ko pang space dito for cabinet or table. Pwede kang maglagay. So, first bedroom. Pasok po tayo. Okay. So, ayan po. Tignan niyo po kung gaano siya. Kaluwag. Okay. Second bedroom. Okay. So, later po, makikita natin kung paano magkakasya yung mga gamit dyan. And then, lastly po, yung kanya master bedroom. Okay. Yung mga bintana po na ginamit nila, alloy type window. So, dito po tayo. Okay, alloy type window. So, yung po. And then, si master bedroom, siya po yung merong access papunta rito sa kanyang balcony. Okay. So, yun lang po. Puntahan naman natin yung kanyang dress-up unit. Okay. So, next po, ito naman yung kanyang dress-up unit. So, mapapansin po ninyo, medyo may kakaiba kasi yung kanyang balcony inalis po nila at inextend po nila para mas lumaki yung uh, isang kwarto. So tingnan po natin mamaya pa paano nangyari. So mapapansin po ninyo from 92 square meter na floor area naging 94 na po siya. Okay. So by the way, ang lot area po nito o yung dimension ng kanyang lote is 8 meters po yung lapad and 12 meters po yung kanyang haba. So sa ngayon, uh, marami po pong available dito pero napakarami na po na nakapag-avail pero may mga available pa po tayo mga uh, corner lot pa ilan ilan and then mga morning sun sa so, mga nagtatanong po available po ang uh, golden horizon for bank and pag-ibig tulad ng sinabi ko kanina so same lang naman po yung itsura niya sa labas yung balcony lang po talaga ang nagkaiba So ito po may mga gamit na So, ayan. Pansinin po ninyo. Yung kanyang pintuan. Nilagyan nila ng design. Ginawa nilang kahoy din. And then, yung kanyang living area. So, maluwag. Napakaluwag po. Pwede ka maglagay ng TV dun sa part na yon Sa may hagdan. Pwede rin dito. Or pwede rin dun sa may side na yon So, ayan. Next po, yung kanyang Dining area. So, yan. Yeah. Mal malaki po yung kanyang dining area. Six-seater. And, hindi naman po sa pag, ano, uh, talagang malaki talaga yung lamesa nilagay nila. Pero, hindi po siya masikip tingnan. Dito naman, sa side na to, yan. May space ka for refrigerator. And, oops, wait, ayan po. Uh, gas range. And then, pakita ko lang po sa inyo yung ceiling niya my design na rin po. So, okay. so, ayan po. Dito naman tayo sa kanyang CR. Sa CR po, wala namang pong pinakaiba. Nilagyan lang po nila ng kortina. So, hindi na po natin papatagalan. Kasi nakita naman po natin yan sa actual turnover. Sa hagdan niya, wala naman po silang binago. Sa sex, sa flooring, wala rin silang binago. So, tignan natin. So, ayan, may mga naglagay silang table. Sabi ko nga sa'yo, pwede ka pa maglagay ng table. CR, same lang din po ang laki. So, pasensya na kayo. Medyo madilim. And then, ito po yung kanyang first bedroom. So, maluwag naman po yung kanyang kwarto para sa akin. Single size lang yung nilagay nila, pero yun nga, sakto-sakto lang. Pero may space ka pa dito sa side na to para sa cabinet. By the way, uh, siguro maganda rin sabihin, lahat po ng kwarto nila may mga provision na po for aircon, may mga outlet na po kaya lang wala pa mga butas. Kayo pa po ang magbubutas niyan upon turnover. Okay, so second bedroom. Okay, so ang papansin po ninyo, ito po yung inextend nila. Yung balcony, in-extend nila na wala po yung balcony. Kaya po itong isang kwarto na to lumaki. Okay. So, ang nilagay po nilang kama is queen size. And then, meron pa silang space for cabinet dito sa part na to. And then, dito po sa akin, tatayuan natin. And lastly po, ito pong kanyang master bedroom. sa okay. So, master bedroom, uh, queen, size queen size bed din po nilagay nila may space ka pa for cabinet doon sa part na 'yon and then dito po sa 'yung tatayuan natin. So 'yun lang po. I hope ah uh, nagustuhan niyo po 'yung property na 'to. Kung may mga tanong kayo, pwede po kontakin sa description. Uh, na, nasa description box po 'yung aking contact number at naglagay na rin po ako ng price at computation. Pwede niyo rin po i-like. Pwede rin po 'yung pwede niyo po i-share. Pwede na po kayo mag-comment kung may mga hindi kayo nagustuhan sa video na ginawa ko. Yun po. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Thank you po.